Hey subscribers, this is Applefell. Welcome back to my channel. So in tonight's video guys, I will be unboxing a few things that I've got from Costco yesterday and two packages or two things I ordered in Amazon guys. So yung dalawang i-unbox ko is about siya sa gamit siya sa bahay guys, and yung dalawang in-order ko is for myself. Yes, for myself kasi working hard tayo lately guys. So, pero importante naman yung mga binibili ko guys. So, by the way guys, pasensya na nakapantulog na ako kasi nakaugalian na namin na after work guys, maliligo kami agad tapos magsusuot na ng pantulog para ready na matulog mamaya, and kasi bukas work na naman. So, without further ado, here's the things that I've got in Costco guys. I bought DYSON vacuum and a Ninja blender guys kasi summer is coming. Mainit, masarap uminom ng mga smoothie or mga shake, fruit shake, mga ganyan. So, first unahin ko yung this one guys. These are my packages from Amazon. So, unahin kong i-unbox yung DYSON vacuum guys. Oh my god. I've been eyeing these two appliances guys for like 3 to 4 months already, pero hindi ko siya nabili agad kasi diba we have priorities and like that, kasi adulting na tayo guys, mahirap maging adult. So here it is. Bakit ko siya binili? Kasi hindi naman kagaya dyan sa Philippines na meron tayong walis tambo. Smooth na sahig guys ba? At saka dito, hindi pwedeng convenient na magwalis guys kasi yung alikabok lumilipad, and my husband has allergic rhinitis. So, kaya dapat walang alikabok talaga. And isa rin, hindi pwedeng magwalis kasi we have carpets guys. You know what, why we have carpets? Kasi diba malamig dito. So, at least yung pag may carpet ka, tas uupo ka sa couch or upo ka sa dining table, yung paa mo ay nakalapat sa carpet. So, naging ano din siya, yung parang hindi malamig sa paa. So that's why marami na naman akong chika sa inyo. So pakita ko sa inyo guys kasi ang tagal ko na talagang bilhin ito, gustong bilhin ito pero hindi ko siya mabili-bili dahil priorities. So this is what it looks like guys. Gusto ko siya kasi cordless, hassle-free. Meron pala akong nabiling vacuum sa Amazon guys. Ginamit ko siya nung nag-rent pa kami. Meron siyang wire, so hindi siya yung okay lang naman sa akin kung hindi cordless kasi ganito din yung itsura niya pero may wire. But hindi siya yung suction power niya guys is mahina yung suction niya kaya inano ko talaga. So let's unbox guys. So that's the inside guys. That's what it looks like inside the box. So meron siyang ito yung pinaka-box. So this is the docking station. Doon mo ikakabit sa wall ito. Kakabit mo sa wall, then dyan mo ilagay yung vacuum. This one. So this one, kakabit mo. So ikakabit mo siya sa wall. Diyos ko Lord. So ganyan. Docking station. Ano ba siya? Oh, ganyan. Ganyan siya guys. Tapos, i-dikit nyo yan sa wall. Ganyan.
station siya, guys. And this one is the meanwhile. So, alam ko na guys, paano buksan yung waste receptacle. So, this is the waste receptacle guys. Pag na-vacuum na niya, diba ganyan siya. Tapos, pupunta yung waste dito. Pag i-drain mo siya guys, you just pull this one. Meron siyang nakasulat na garbage na logo. So, i-pull nyo lang siya pataas. Pull. See? Mabubukas siya. So, dito yung alikabok. Tapos, pag close, idiin nyo lang. See? Tapos, ganyan. So, it's good. Easy peasy. So, tapos yung power niya guys, dito, eto, this part here, natakpan lang siya ng sticker. So it has high suction, extended run, and max suction guys. So yan yung high suction, at saka yung maximum suction is ano siya, ganyan. So i-attach mo siya dyan guys. So pwede siya, so sa mga sulok-sulok pwede to. And then nagustuhan ko to kasi merong maliit na, anong tawag nito, yung parang ganito rin siya guys pero maliit. So pwede ko to siyang gamitin sa sofas, sa bed namin, sa mga pillows, ganyan. So, it-attach mo din yan siya dyan. So, ganyan. Ganyan. And then, meron din siyang ganito. Para sa car, pwede siyang ganyan lang. Or kung gusto mo yung may buhok, ganyan. Tago. Tapos may buhok. Brush siya guys. Brush. So, pwede to siya sa car. And then, if ayaw mo yung may brush, dual siya guys. So, pwede din ganito na lang. Yeah, siya. So, attach mo din yan siya dyan. Ganyan. So, and there is also guys, an extension. Extension siya guys. Kasi diba, pag gusto mo nang kulikutin yung sa ilalim ng bed or yung yung pagmahaba, ganyan. Kasi napo-fold siya. So, pwede mo siyang ikabit dito sa may extension. Dito. Ganyan. So, ganyan siya guys. So, may extension siya guys. And this is the cord guys sa yung port guys is nandito para sa charger port. So dyan. So dito natin ikabit yung charger. I set it up, Zach. So I really like this kasi it's very handy, hassle free, but a little bit expensive lang siya guys. Nabili namin tong V8 for 549 Canadian dollars. So, this is it. But sulit naman siya. So, okay. So, ito lahat yung laman ng box guys. So, yan yung main. Nandyan yung power on.
Tapos, yung choices if high suction, extended run, or max suction. So, dito yung waste receptacle na hihilain mo para ma-drain yung waste receptacle. At saka itong red na button guys, ito, yun yung pipindutin mo para under siya. And then, ito yung charger. Ito yung docking station kasi imamount natin yan sa wall, ididikit sa wall. And then, ito yung stem niya na magko-connect dito sa roller. Tawag dito. Basta, ito yung pang-ganun sa sahig. I'm poor in describing. And so, this one is the extension. And then, this one is the brush. Lagyan mo din ito. Another, attachment. This one. Or pag maglilinis ka sa car, yung sa mga gilid-gilid. And then this one. So, yan. Yan yung kasama sa loob ng box. So, the next thing that I will be unboxing is our Ninja Professional Plus Blender. I got this from Costco. And it says here, more powerful than Ninja's original professional blender. So this is the picture. It has 2.1 liters total crushing pitcher with stacked blade assemble and lid. So this is what I like here because it has stacked blade assembly and lid. So makakrush talaga niya yung smoothies ko nito at saka yung ice. So itapat mo lang yung both arrows ng lid at saka arrows ng pitcher. Tapos so next, let's open the thing that I ordered in Amazon. The first one that I ordered is the casing for my iPhone 11 Pro Max. It's steel green and then it's silicone and inside is velvety filling. So the next one is the next that I will be unboxing is the anti-slip elastic air grip hook for sunglasses. Yan yung Gentle Monster ko na shades guys. Slidey kasi siya sa face ko pag sinusuot ko, hindi ako comfortable. Meron siyang kasamang cloth guys, pampunas. And yep, ilagay mo lang siya sa dulo ng shades mo guys, dyan. Para mag-grip siya sa likod ng ears mo. So this is what it looks like after mong malagay siya guys. Yan, okay na siya guys. So yan, okay na siya sa face ko guys. Hindi na nalalaglag yung shades. I like this. Meron siyang 10 pairs. So kung gusto nyo, comment lang kayo down below para ibigay ko sa inyo yung extra.